Good morning guys. Ito, tara, hanap tayo ng paggagalaan natin. At marami tayong na-miss na buwan na hindi nakapag-upload. Gawa tayo ng kakaiba ngayong araw. Samahan niyo ako, let's go! Nakakagigil ka. Yan guys, samahan niyo ako kung saan ako mapapadpad nito. Try natin dito bandang west. Pa-west tayo kasi may mga dagat na magaganda dito, katulad sa Binmaley, Lingayen. Yan, magaganda yan. Susunod natin puntahan Sual, Labrador, maganda yan, Alaminos. Mga lugar dyan, kaya antabayanan nyo lang yung mga upload ko. Pasensya na kung medyo matagal akong hindi nakapag-upload. Halos 2 months din tayo hindi nakapag-upload. Ngayon dumaan ng November, December, naging busy lang talaga. Kaya maraming salamat sa mga sumusuporta pa rin, nanonood. At huwag kayong mag-alala, hanap tayo ng paraan kung anong mga pwede nating i-content. Talagang ang content ko lang talaga naman dagat mga magagandang beach dito sa Pangasinan. Kaya tara, samahan nyo ako at gumala. Hahanap tayo ng mga pwede nating i-content ngayong araw. Hindi ko alam kung saan tayo patungo, pero malay natin kung anong pwedeng mangyari sa atin. At maganda sana ang ibigay sa ating araw ngayon para sa atin. Yes, today is Sunday. Happy Sunday sa mga manood. Sunday ride. Saan kaya tayo ngayon? At nako po, nakakamiss talaga tong pagra-rides pag Sunday. Sa mga nagra-rides ng Sunday, ingat-ingat po tayong lahat. Be safe, ingat, wag masyado magmadali at wala naman tayong mapapala pag mabilis. Mapapala natin dyan, baka aksidente na, kunwood naman sana. Ingat, ride set sa lahat. First vlog natin ng 2023. Yes, nandito na tayo sa Binmaley. Nakakita na naman ako ng paborito kong sasakyan. Yung mga gusto kong sasakyan, no? Civic o 1990s, yung mga magaganda. Welcome to Binmaley. Hindi ko alam kung saan tayo magsisimula at hindi ko alam kung talaga saan tayo papatungo. Kaya kapit-kapit lang kung anong pwede mangyari sa atin ngayon. Pero daan muna tayo kung saan ako pinanganak. Dadaanan natin yung lugar kung saan tayo pinanganak kasi may kukunin lang ako. Saglit, wait lang. Oops, papag ko. Signal din kuya. Unahan mo pa pala ako. Sige, dito muna ako saglit. Ayan guys, may nakita ako may bagong kasal at kakatapos lang dito sa simbahan ng Binmaley. Ayan, check natin. Nadaanan ko lang at check natin sining kinasal. Dito po ma. Sabi, syempre may reception yan. Sasama tayo sa reception. Let's get around. Kahit hindi tayo imbitado, pupunta tayo sa may reception. Congratulations sa bagong kasal. Sama tayo dito sa ano. Kasama tayo sa reception. Sundan lang natin yung van. Check it out. Yun mga kaitlog, may naisip akong pwede natin content ngayon kasi kanina sa simbahan may bagong kasal. May nakita nyo naman yun. Kakatapos lang, panigurado may reception yan pagkatapos ng kasalan. Etong van na sinusundan ko, sigurado ito papunta to ng reception. Wala akong ka-idea kung sino yung kinasal at may kasalan pala. O nga pala, Sunday ngayon. Sundan ko lang. Sundan natin to kung baka pwede tayong maki-celebrate sa masayang araw nila. Kaya antabayanan nyo kung anong pwede natin mangyari, anong pwede mangyari mamaya. Woo!
mukhang exciting to. Mukhang pwede tayong mabusog o pwede tayong mabulilyaso or what, or uwi ang luhaan. Basta alamin na lang natin kung anong pwedeng mangyari mamaya. Dami naliligo, oh. Ligo. Bali guys, ang balak natin ngayon sa reception, may kainan. Malamang masaya to at makikikain lang tayo. Pagkakain natin, pwede na tayong umuwi. Yun lang naman ang point natin. Yun lang ang ano natin, gagawin natin ngayon. Sasabay tayo dito sa kanila, makikiselebrate, kakain. Pagkakain natin, anis na tayo, diba? Kasi wala naman tayong kakilala sa loob. Wala tayong kakilala kung sino yung kinasal. Wala akong ka-idea-idea. Kaya try lang natin kung makakakain tayo. Yun ang tanong. Kaya mukhang iniwan na ako ng van. Humataw na. Luwagan ko naman. Ano na lang eh. Pasok. Dito yung van. Kaya yun. Hindi ko naman kabisado. Hindi ko alam kung ano yung reception ng pupuntahan nun. Yun. Nakita ko yung van. Yun. Ligo. Dudun. Kumanan. Bukay natin. Dito. Yun o, yung van. Nice. Dito tayo magpapark. Dito pala ang reception, kaibigan. Dito ang reception sa ng Capitol, the President's Hotel. Nice. Balikan ko kaya ng update natin. Park tayo doon sa loob. Kasama sa hotel. Doon, dito tayo. Security guard. Thank you, boss. Yan, thank you. Dito tayo mag-park. Okay. President Hotel. Yung bumusina sa anong malakas kasama pala dito. Balikan ko kayo guys. Okay. Yan guys, bali dito na tayo sa President Hotel na magaganapan ng reception. Bali, muna baon natin plastic para sa pagkain natin. Hindi ko kilala ang kinasal at wala akong ka-idea na may kasalan. Ang ganda dito. Wala akong ka-idea na kasalan. Nakita ko lang na palabas na sa simbahan. Ngayon, antayin natin yung sasakyan ng kakasal, para makita man natin sa kung sino yung kinasal kahit di natin kilala. Check it out, hintayin natin. Let's go. Yan guys, hintayin na lang natin ngayon yung bride tsaka yung groom. Dito na tayo sa President Hotel sa Lingayen. Yun, ito na, dumating na yung bagong kasal. Diba, sakto. Ayan natin. Tabayanan lang din natin.
Yan, sakto yung pagpunta natin ng Lingayen, ng Binmaley, di ba? Nakakita nyo naman yung kanina. Tingnan natin kung ano na sila. Saan sila papasok. At sasamahan natin sila ngayong special day nila. Let's go! Yan, hindi pa sila mga baba ng sasakyan. Pero try na natin pumasok. Tingnan muna natin mga ganapan sa loob. Kung saan yung entrance para alam natin kung saan tayo magsisimula. Pasok tayo. Oops! Nakakatakot naman si kuya. Kala ko sisitayin ako. Oh, President Ferdinand Marcos. Mayroong may taga na akong listahan dito. Diskarte para mag-escape po sa listahan. Okay, marami sila. Dito tayo. Yan guys, off ko muna yung background music natin kung ano naririnig natin dito sa loob kasi alam niyo na makaka-copyright na naman ako, ang dami ko ng copyright. Pero yan, ito ang gaganapan sa loob. Nakapasok na tayo guys na umiska po doon sa listahan. Siyempre, wala naman akong balak masama, wala naman akong balak na masamang gawin dito. Ang balak ko lang naman talaga at makitsipog. Nandito na ako sa loob. Guys, samahan nyo ko. Medyo kinakabahan talaga ako. Wala akong kakilala dito. Yun o, nakakita na akong pagkain. Nagugutom na. Kasi magtatanghalian na eh. Yan. Yan yung mga ano nila. Panghimagas. Oh, diba? Yan. Sarap. Maganda yung place nila dito guys. Oh, diba? The President Hotel. Yan, sa Lingayen. Sa mga bagong kasal, siyempre, congratulations sa inyo at ako'y makikikain lang. Total, nandito naman na ako sa loob. Maraming salamat at nakapasok ako ng walang masamang binabalak. Yun, napapansin natin, no? Dami pang bakanting table. Konti pa lang ng bisita. Pero hindi pa naman nag-i-start. Antayin lang natin mamaya kung mapupuno to. Hindi ko alam kung saan ako uupo dito. Ayan. Dito siguro papasok yung bagong kasal dalawa. Ang ganda ng setup nila dito. Oh. Yan guys, nandito na tayo sa loob. Kami na, kahit hindi invited, dito na tayo. Oh, diba? Kaya ka tayo, tingnan mo naman mga pagkain dito. Yan guys, may nakita ako at nagkakagulo na sila dito. Yan na, chibuga na pala. Yan na palang unang pakain. Pampalipas gutom nga, ika nga. Yan. Tara, dampot tayo. Once again, tinatawagan natin sa likuran ang lahat po ng groomsmen, best man, maid of honor, secretary sponsor to please go on the back and join them in viral entourage. Pero sa mga nagugutom, pwede na kumuha dito. Yan. Kaya kuha lang tayo, no? Kuha tayo. Kain. Tayo. Nagsisimula pa lang sila. Bearers, coin bearers, Bible bearer, ring bearer, little groom, little bride, passport and power girl, please. Sana all. At magsama. Minsan talaga nakakamalang ka lang kay Kiyoko. Ngayon, hindi tayo pinagbigyan ng Hindi sabihin na soup mawawala na rin yung tsaka tubig. Ano din lang ang iyan ng namin din 1%. Tinignan lang ako. Para mamulasin ang bawat kapamilya at mga magulang. Sina Mr. and Mrs. Chris. Ito naman si Mrs. Marjorie. Oh my gosh, sinawag kitang Mrs. How does it feel na ikaw ay tatawagin na ng Mrs. ng buong earth, ng buong mundo, ng buong universe? Pati na, kapit, Ito tanong natin, natin kapit, sa kanila. Tanong natin. planeta. Mrs. Marjorie. Excuse me. May kasama ba? Wala po. Sayaw. Bakit Ay, masaya kita ka na. na? Okay lang. Ako yung misis Kasi lang, Thank you. Sana all.
Ayan, anyway, maglalakad kayong dalawa, Chris Anthony at Marjorie. At kunin niyo muna yung flower. Ayan, dito na naman yung table bibigyan sa ko muna sila ng pwesto. Wala tayong Mga dalawa ng kaibigan dami. kanina, nasa church kayo. Meaning to say, nandito kami sa President Hotel. Hindi namin nakita yung We Kiss the Bride. Kaya naman, hihirin kami ulit ng 10 segundo ng inyong matamis na halikan. Magbibilang tayo ng 10 segundo. At habang nagbibilang kami, ay hindi niyo pwedeng alisin ang labi mo, Chris Anthony, kay Marjorie. Naka-magnet dapat. Ayan, Table 5. Nakakapitsura na tayo sa may table. Live pala. na tayo makikita kasama nito. At nakikita nyo, sinaserve na yung foods natin. Ayun pa yung isa. Thank you. Ayun. Yan, nilagyan na ng table yung foods natin. Kaya natin. Table 2, get ready. Yan. Nakikita nyo namin. Ganun ba? Bali, kasama tayo sa table number 6. No? Table So, 2. Number 6. Yan. Next, table 5, get Ay, ready. At kapag-picture na 6. sila. Table 6, get Tinawag ready. natin na nandun tayo sa may table 6. At dahil nakakain na naman tayo, hindi na tayo makipag-picture. Congratulations sa ating bagong kasal. Si ate nag-aalangan kung ilang pa ang bibigay. 6. Nagkakabigayan na ng pagkain. Alright. Medyo, ayan. Ang table 6 ang nakapila na. Ang kasama ko sa table, sila po. 6. Table 7, get ready. May nilagay sa lamesa natin. Meron, di ko alam kung ano yun. Kung malayo sa ating table, ito ang ating pagkain. Tapos may nilagay doon. Ayan ang table 6. Sama na natin sa picture niya. Table 6. Table 8. Okay. Yes, At yan, pwede na 7. tayong kumain. Ay, 8 Go! 8. Ayan tayo. Okay, ano nga, tapos na ang table 6 natin. Table Kasama 10. ng picturean. At tayo na Get kakain. ready. Kain na tayo. Nitong sila Mr. and Mrs. Chris Anthony and Marjorie Velasco ang buhay na asawa. Let's have first listen to the message of the representative ng mga... Ang tip namin mag-asawa, yung love and trust. Kasi pag wala yan, pero wag yung ang laging center. Kalabang sulipan kasi bago yan.
Ayan guys, basta tayo kumain. Thank you very much, Mr. Goji Gustave. Alam talo niya parang gano'n, parang kasi mantulo. Dito tayo daan. Ang tulungan, mantulo. Okay. Maraming salamat po. Okay, ngayon naman, please, Anthony and Marjorie, please intertwine your arms. And then, mga kaibigan, pakitas niyo po ang mga baso at mga pumilalaman nito. Tubig man, juice, or maaga-agang empty light. Your soft drinks, pakitas niyo po, taas. Nadinig mo nga, nato business mo. Ina, taas. Ayan, maninang. Okay, sa akin mo dyan in 5, 4, 3, 2, 1. Cheers, everyone! Cheers daw, cheers. Dada mo naman. Thank you, Ninang. Maaari na po kayo mga po. Ayan. Okay, last tradition, mga kaibigan. Ang ating releasing of the lovebirds. Okay, it's that. We're back. Tapos na tayo kumain, pwede na tayo umuwi. Salamat sa kinasal na hindi natin kakilala. Rock and roll. Let's go. Sayang pala hindi natin nagamit yung plastic para sa pag-take out. Hindi na makapag-take out kasi yun lang ang serve sa atin. Totally different kanya. Kaya ang tawag dito, eat and run. Go!